Today is adi kita di lagi sa plaza, di lagi kita nag-intro ha. Today is January 16. Oh, 2024. Oh, 2024, 2026 na budoy. Oh, biyernes siya nga adlaw no. Oh, biyernes nga adlaw, tawo pag lang alam may dahatong gisusugo. Di kita masingad to kayo. Ano oras na nga niya di. Ginurog tulong lebo din malayang pamantim lawas ano ka to. Wala sun siya nga di pangalan itat baho po doy dapat nagkaka pilit itat lawas nga alcombra. Awal pombra. Oo no, ang may Kempton Plaza sa pa ba yan dito mga tunig ka sukot igad to ang ba. Wala ito nga dito pipinan balunas dito may kuwan. May stage nandito sa plaza. May sitwasyon. Kasi po ba dito mga kuwan ano mga kabataan na ayaw ninhirat. Mga kabataan na ayaw nituran. So yan magbabalunas na lang dito sa kwarto. Ito santising. Oo, so taton baga mahimuyin ng mga raon la no. Ipapasok tala naton kuan. Naton na ano pa ini? Ano ton mga video kay inabutin tulo ka parte. Ore ko tuyo kay labal liwat. Makore man pabuton tan sa oras diri maging kakarawat sa Facebook. So amo ton tag 25 minutes la. So maamo na naton last part. O ini ang pagpasidungog ini hanaton mga sponsor ay mga nananapod pa kantonyo. Taknaw bisan nga niya ako. Dirigat ta poro na taknawong. Bisan niya ko takalugaring direk natapod. Kay do raking kabuhaong gihap. Char. So makadita na simbahan si papasok naton ang mga video nga baga na ni Salin. Marisyo ko kadudog pagkinitaon kaya no dabo oras may da na ito mga siring punchline. Oo ha kita alalay ni amalayan ito pagkinitaon niya na ay malaking patat busis magalagay pitan inkan patat busis. Okay today is December 3 o 15 inira ha 15 kabugos. Uy, sa libang ko ngayon ha. Didi dapit may buntay. Adi, may danirapan badil gihapa. Anmi construct. Kay duro na ko din nga turokbon ha. Mga kabugasan. Nagsusobra na haira. Amas ko ini ni Engineer Hilinday. Kanan Mic Construction. Mamibilin. Ang barangay buntay ano sa nga beneficiaries? 150 lang akong pinastuhan. Okay. Hello, agad kay. May day mo gimpapatag. Amin ni ha. May da ka ni mga biskwit, may da ka ton di da kape. Pero wala kiton magkongkonong to adot sulod. Sigurado niya na. May malo na ikenya na. Agi na. Sige, tasan mo kita mag-gamon apo-apo. Salamat kuya. Nay, o adi piniskuhan. Ay. Tayo machine. Bless. God bless you. Didikuan biskwit. Ay, salamat Hala. Tikang inihan kuan sa nga alien nga parahob. Naglipo nga ulo. Ang kwarta kanina nagsusurong to kayong bulsa. O yung pala yun lain eh. Ha? Pasalamat na lang kita kuan. Lord. Today is December 4. Unong tatdara. Oo, nga tuan kita mga kalagson ba. Pagkataton maagian nga baga mas gapil pasensya na lan eh ha. Mapakunan kita. Mapala na. Agi daw, tikain ka. Makuha kang biskwit. Kadi di man no. O di man. O kado kadi. O para may iba ng takdara. Ano yung patanim ngaran? Tina. Ano pag pinauran man na Tina? Ading ipapahatagay mon para hubog nga alien. O sige guli aning nga tuinin. O pasil kita budoy. Mana? Ano iton? Balyo kita. Man. Managlorya. O ading kuan parang pinaskuhan. Oh, din nasingan na kami din ni Haji Abila. Sa niyang beneficiary barangas nga ging kasal. Mapaingaga. Ading ipapahatag. Oy, mano. Salamat. Oo, sige. Gawas. Pakagawas palagya pa no, hospital ano. Bali niyo ton. Dudwa ka mo din yung pamilya. Namimiling ka pa ton yan ni garatag. Kani.
Karawat kayo para na iya. Dati ka ganyan para hubog nga ilyon wala ka puto. Yuko. Ha, amo to ng babalyon jis. Kanan diya yan. Kanan ilyon niya para hubog. Sige. Tingnan nyo na, magsarang kayo na kita. Oh, good night. Alam kayo kay Ate Isay na 3 kids or 3 kids. Kids, ready na ba? Ready? May idea na ba? Let's go! Welcome our musician from Don't forget to say thank you and say happy birthday. Okay? Say thank you, ha? Say happy birthday. Happy birthday. Thank you. Uray na, sige na, go. Makin ikaw. Sige na. Sige na. Hindi ako. Hinay, hinay. Keep up the good work. Today is December 10. O yan ha, may pa dito nasasalin nga Burbaldihay ano, uusa. O malibot ani kita ano. Nakwento niya! Hello, Sangay! Nakwento ng Facebook! Maria! Oh, Nice yapper! ayo, sungsara kay kita. Laban! Oh, cut mo hindi nila, cut mo. Oo, ikala na time. Pinaskuhan ni. Oo, nakikbalyo kong tatsaging. Tikang ito na sangkay nga bago nga diwindi. Papahatag yun, sangkay nato nga diwindi liwat. Ato sir. Ginsasanlag man ko nito. Ginalak mapakianat yung ngaran kalimtanon at Kaya ikaw, hindi na sa cellphone. tikang kita hasak ni ukat mo manluran. Pinaligdoon kita kanino dito para gihapon diretso pag bisita. Ludo rin nga magtiayon. May din yung bahay ko bo. Hindi rin nila nagpapakita. Kaya di nagtutuon hi bata. Nan. Okay na. Adihin na. Adiman, kapti man. Oo. Oo, gida. Tikang ito na atong samtay nga. Iyan nga para hubog. Today is December 14, ano? Hello. Hello. Ay, ito merkado malasorbo. May doon natin dara yan. Okay. Mimiling kita yung mga kalaksan nga doon ng lalaray. Tabo di diha plaza, merkado. Okay na ito. Balyo. From New Jersey with love. Ha? Itong pinanglalabyog natin. Galing pala ito sa New Jersey. Hubog-hubog pa rin bata. Oh, ay mo nalakam na di. Oh, atagin itigan sa New Jersey. May dakapiso di da. Damo ting karo. Gido 5. Pasensya ka na. Kaya yan. So, adi pa yung bag. Hindi na kita napakiana kung may edad nakapalo, may edad naka-subscribe. Live without trace ito. Hatag kita, hindi kita napakilala na. May 5 la. Aton line niya. Pinaskuhan ti ka nga New Jersey. Padarainin. Ang para na im. Nati ka New Jersey ha. Pakibigyan nito kay Roberto yung naglalako ng Today is December 21. Nakapanduhol man kita ano. Alagad udoy kay aton mga files na-delete man. Mo nga to. Ano to nga bag? Gimdara? Wala ako tumbado. Okay, ano diri oray ni inuken? Mati pagkakaon. Say, wala. Dito nila katurog. Dapat nila kikaran. Susla mo lagyan pa no kay magluluto ha. Wala kang lagyan pa uken ano. Di nila ha. Naglakal ka. Dito kay New Jersey ha. Sakto lalo to no kay may taga Jurassic Park nga nagpakuan ha aton nga bahala ka na lako na ano nimo kun ito. Sure kay na kwarta. Ano to yung ngaran? Renato. Renato. Tatagan kayo 500. 4
500. Oh, 500 ha. Madamo. Oh, baga. Apin niya, apin niya. Kaswat. Ha? Katagang giyapon. Nagninyan ko. Oh, ay pag to. Rekap. Rekap. Ah. Ay, ito na. Ha? Salamat madamo. Ay, dudun yan tanala. Bahala na mag-isugitiyak. 10. 1,000. Salamat duro. Oo. Salamat duro, sir. Ha? Salamat. Madamo. Happy New Year! Today is December 31. Approaching January 1, 2026 ha. Oh ha. Itato niya na bagaw rin mang rawon. Oh, ang pagtapo. Hanbag ko nga tuig. 2026. Oh, we love tanawan. Mga di kita plaza dapit. Gato si. Hi, Happy New Year! Sana all! Uy, salamat sa iyo ha. Ano aton mga nagpadangat di na January 2025 yan nga tuig. Damo nga salamat sa pag-suporta para gihapon naton ipasabot nga nanhinomdum pakitahan mga nag-sponsor adton mga gimpapaambitan han mga grasya. So, thank you again hayo ha. Welcome 2026. Woo! Happy New Year! Mawala di. Nauwang na. Tunay mama. Happy New Year. Happy New Year. Baga nag-morning ritual kita. Nauna ni dito plaza ng pagkapag-intro. So, mamauran ko talaga. Oo. Ha? O tala mula niya itong baga mo niya nga baga himang rawon. Anaton kasumpay anuhan aton ni ay katulon na dito kabahin. O amay na aton ni katulo kabahin ng sinisiring himang rawon. Ang surusurumpay nga mga nabuhat nito niyo didahan nakalabay nga tuig 2025. Basta damo nga salamat in behalf anuhan mga aton nahalabyugan, mga na siranhan iyo blessing. Nagpapasalamat sa kay Tunyo niyo padayon lagi hapon nga pagtapod. Oo, kung tatapuran kita gihapon pag Ginoo, pastilan mas dur na ko patat mabuhat yun nga tuig. Oo, kaya ang malit inaari ito na aton manunubo sa tatong Ginoo nga let your faith be greater than your fear. O ito aton ginaaro aton ito maging pero may lang kita matapo dahil kasi lang kay duro gading ka orsahon kinabuhi nito niya bisa niya ko nang ito na nalok ba kaya din na bayan nanihilok ba ito lokabers. Okay, thank you ha. Sobrang talanay. Again, this being your friend from another star. Siyempre akong papabiling lagi ako ngayon isang kay nga mayukbo. Ako isang kay Tonyo. Good night, sweet dreams, mama. Oo, chup. Thank you ha. Ayo, sponsor. Thank you, ayo. Okay.